you ready? Hello, pupunta tayo sa Abra kasama sila Arceli sa Danglas at dun sa ilalim ng tulay. Doon na tayo titira sa ilalim ng tulay. Cheers! Hi! Yan ang motor ng aming friend. Hi, Anma! Good morning! Kumusta mga friends namin ng mga vintage? Madami, hindi ka excited! Wow! Wow, kayong dalawa! Sabi din nga. Kami excited. Oo nga, sorry late kami. 8 o'clock eh. 8! Alam ba eh? Ligo. Wow! Feeling ko Uy, kasi Docs! tanghali na. Nakadok si Madam! Uy, ang cute sa'yo, Madam! Feeling ko, sabi ko tanghali na. Bilisan na natin. Medyo mabigat Kasi lang yung pala, yung relo namin, hindi umaalis. Kaya naaga ako tuloy na prepare. prepare siya talaga. Kinis ka na, nag-igib. Ang hilig sa DM. Tsaka ito pang isa, naka-DM. Hawak ka mabuti. Ayan, binyagan ng kanilang beautiful motor by Ampa. Yay! Bena! Ay, pabakit. Stop kami dito kasi ang aming mga friendster ay nagpa-picture sa official seal ng Abra. Papasok pa kayo doon, hindi na. Public yan. Let's go! Kapatid, kumusta yung motor mo so far? Maganda siyang dalhin yung mga pabangking-bangking. Natitempt ka ha? Ang sarap i-bangking eh. Di ba masakit sa likuran kasi yung posisyon mo? Sakto Sakto sa sa'yo? Nare-relax nga yung balakang ko eh. Sakto sa height mo no? Sakto lang yun kasi hindi ako masyadong maliit eh. Hindi rin ako matangkad. Kasi Aaron, ninervyos eh. Ito kasing motor na to ay galing pa to ng kasa. Basically, binibreak in nyo pa no? Oo, mini-break. Break in. Ngayon pa lang to bumiyahe ng mga mahabang kilometer. Kala ko bababa sa tulay na yan. Yung talagang may baba to na ganyan. Kala ko parang ang lalim. May naglakad-lakad ka na may maganon. Ay, ayun. Yung kunwari na ano ka, parang malalim. Parang sa aklan. Ganun sa aklan. Sasakay ka muna. Tapos magsisimba. Si Arman, mukha siyang tito na galing sa Saudi. Oh. Vegas siya. Kaya nga eh. Tapos yung malalaki alas. Tingnan ang Vegas mo. Hindi ka prepared sa swimming Ay, ngayon hindi. May dala lang akong brief. Hindi ako prepare. Wala nga akong baong brief po. May pangalan mo pa yata yan Ano? Oh, yan. Akin yan. Eh, akin. Lubad na ako. Gusto ko naman tapisan eh. Sige. Teka lang ako din!
Tagal ko na hindi nakaligo ng river. You know, river is alive! Woohoo! Na-miss ko yung ganito sa Mindanao, sa ilog. Yung bang maramdaman mo yung maagos yung tubig. Tapos hindi maalat. Oo. Please ka na. Yara. I like this! Hindi yung mga bata. Yung parang ito na, no? Ang kulit. Ito yung talaga. Kita yung put ko eh. Okay lang. Merry Christmas! Kardong putik. Ito na. Yay! Dalawa na yung naiuwi ko. Napasalubong na hilo. Siyempre kailangan rakit-rakit mo tayo. Huwag atak ka ng atak. May babayaran ako. Rides ako ng rides pag dito. Wow! Ang ganda. Para ka ng pato na ginigitan. Ano lang? Ano? Sa Abra? Arcel in Abra. So this is stopover number 2. Meron pang dalawa, 3 and 4. Sarap ng lamig. Sarap dito. I so love the coldness. Ay, dun sa ano, sa baba na yun. Nantok ako ah. I love the view. You are my view. I am your view. Ang sweet naman, oh. Ah! We are ready to go. Yung pala yun. Ganito pala. Yun! Alright! Yan. Talaga. Mamaya, may kamukha na naman. Ang aming destination 3 ay hindi namin mahanap. Ang iba na ang itsura. So, basically, babalik kami dito kasi may mga nakita kaming pine trees and pipicturean namin si Ram Arceli. Wow, ang ganda tingnan! Dahil nataba ako yung pinakamabaga. Landslide hazard. Baka bababa ka na. Oo, yun yun. Wala, parang uulan na nga.
Hinihingal. Hinihingal na dyan sa katabaan. Hingal ako. Ang ganda, no? Nandito kami sa boundary ng Abra and Ilocos Norte. Ayan yung Ilocos Norte. Ang ganda. So nice. Ang ganda, daming pine tree. Dito kami sa aming final destination. Picturean mo ako, tatry ko, tatalon ako ng ganun. Hindi, kunwari lang. Hindi, kunwari nga lang. Picture mo daw siya nakasabit na parang unggoy. Hey people! Bali ah. Hindi yan mababali. Ay darling, ba't parang kang buntis? Hi. Ang lamig! Ganda ng view. Gayang view dito, mga kapuso. Ay, parang tour kami ah. Wow. Maganda dito pagka, lalo na kung Valentine's. Dito kayo mag-relax. Balik tayo dito sa March 1. March 1 eh. Loko. Mas maganda pa yung picture natin dito kaysa sa Baguio eh. Ay, nung nandito kami, Yun sa yun. Baguio ka. Sayang yung 8,000 kong inipon mo. Naubos yung 8,000 niya. Ang natira Sige. barya pag uwi. Tapos sige kayo suka-suka. Dinayo ko lang dun yung cake na ano, yung gawa nung ano tawag dito? Strawberry cake. Yung strawberry cake. Tapos yung strawberry taho. Oo, strawberry taho, strawberry. next Agaano natin. natin sa susunod, alas 5 na. Hindi Hindi, na. Hindi, pagka alamin norte natin tayo. kung gaano kalayo. Kung dito dadaan. Dito nag-norte kami, ano kami umalis eh, 3 a.m. Ayan. Eh, may ban yung sasakyan natin. Pero okay lang Nung din kami, alas... ah. Ganun, no? Alam mo yung butiti na naasin na. Parang butiti. Bata, bilis! Bata, paano yun? Paano? Shark doo-doo. Alright. Plastic na dala. Oras na para Ay, bumiyahe. ilagay mo to dyan Paalis. sa loob mo. It's been fun. Ako'y matapang, pansiyo, ako'y lalaban. Alam mo, may sumisikat na vlogger ngayon eh. Si Boy Ungas. Alam mo, Boy Ungas, mag-ingat ka, no? Dahil matagal na namin to pinipigilan, pero sinabi niya, kailangan niyang maparating sa'yo yung mensahe na to. Eto na siya. Boy, Ungas! Ano ka na? Pumunta ka rito sa Ilocos! Ako ang kalabanin mo! Anong gagawin mo sa kanya? I-sample mo nga, sample mo. Kita mo to? Anong gagawin, Aquarius yan, anong gagawin mo sa kanya? Kinatulan. Pasensya ka na, hindi namin napigilan. Kahit kami, natatakot kami. Oo, nakakatakot. Pero sa tingin namin, kayang-kaya mo naman to. Kayang-kaya mo to. Meron tong kahinaan. Hanapin mo lang. Kayang-kaya ko ba tumbahin ang benteng nyog? Aray ko. Alam mo ba, Boy Ungas, ito ang dahilan ba't naubos ang dinosaur sa mundo. Pinatumba niya isa-isa. Benteng. And we will now end yung araw na to at yung vlog na to sa mga ilaw-ilaw na yan ng Bangged. It has been a fun day and tiring as well. It's a beautiful day. Cheers!